Ano? So hello guys, welcome back sa ating munting channel. Ang ating video ngayon ay magluluto tayo ng saging. Ayan, nakikita niyan. At makakasama natin si Darwin, ang aking kapatid, at si Raymond. So let's go! So ngayon guys, patutumbahin natin ang saging gamit ang aming mga kamao. So tara na! Kita nyo yan guys, ayan na. So lulutuin na natin guys. So let's go. Guys, isasaing na natin. So yun guys, nasaing na natin. Ano Darwin? Hindi pa ba luto? Ikaw Raymart, gutom ka na ba? Tingnan natin guys, ayan o. Yun. Daw pa guys. Luto na ba? Luto na. So yun guys, check natin kung luto na. Ang init. Wow, ayun. Luto na guys. So tara, let's go. So syempre guys, meron tayong sardines, yung Estoon. At saka syempre meron tayong sili. Ubusin natin to. 20 pieces of hot chili. So tara guys. Yan. Sili guys, sili. Yan. So let's go guys. Ayan. Masarap to guys,
Masarap to. Sarap. Sarap pa, Darwin. Sarap. Sarap nito guys, oh. O yan, oh. Yan, oh. Sarap. Ayun, oh. Sarap ito. Gusto niya? Sarap guys. Diba? Kain tayo. Sarap. Sarap ng chili. Grabe ang sarap. Grabe ang sarap. Grabe, ang sarap nito. Buhusin natin to. Wow, sarap. Sarap guys. Yun. Sarap. Sarap, sarap. Sarap ba, Mark? Sarap. Ang sarap ito. Yan. Ang sarap nito. Sarap guys. Ang sarap. Sarap. Sarap, sarap. Ayan o. Sardines guys. With 20 pieces of hot chili. Ang sarap nito. Yan. Sarap. Yan o. Yan. Sili guys. Ayan. Ang anghang guys. Pero ang sarap. Sarap guys. Ano? Sarap. Bisa natin. Sarap. Sarap ito. Sarap na. Ang sarap.
Sarap. Ah. Sarap ito. Tayo na, Mike. Yun lang. Sarap. Sarap. Ubos guys, ubos. Wala na. Sarap. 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 Salamat sa inyong panonood sa aming video. Kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell para sa aming susunod na video. So, thank you so much guys. Ayan, okay ba kayo? Okay lang. Subscribe guys, subscribe.